Magandang hapon, mahay na hapon sa Gabos. Good afternoon everyone, Sister Hang po. Welcome to Usapang Bukasyon ACI. Welcome to another inspiring episode of our program. Shout out to Jam Wilma Osabia, Ate Aurin, Tita Lily Castro, our postulant Siki and Kat. Today is Friday, July 10, 2026. 2 days from now is the 15th Sunday in Ordinary Time, where the Gospel invites us to reflect on what it truly means to love God and our neighbor, not only through words, but through compassionate action. May this message inspire us to recognize Christ in those around us and to become instruments of His mercy in our homes, workplaces, and communities. Maayong hapon sa tanan, Sister Net, ACI po. By the way, this coming Saturday, hindi pa po bukas, sa susunod na Sabado, on July 18 po, magkakaroon ng Diocesan Synodal Mission Congress 2026 as part of the continuing celebration of the Diocesan Diamond Jubilee and the observance of the 2026 Year of Mission. Please pray for all the participants. Bukas may meeting ang mga facilitators at documenters. Belated happy birthday greetings. Wala pala. Shout out kay Ate Belen Manhares, Hana. Shout out sa ako ang papa ug mga igsuon, Ate Gigi, Mani Jojo ug sa ilang mga pamilya. At sa lahat ng mga sumusuporta sa Usapang Bukasyon ni ACI. And then congratulations din po pala kay Paul sa kanyang asawa on the day of their wedding. Yeah. Last Friday, episode 92, ay binamagatan chasing goals, keeping God close. Ngayon hapon, episode 93, ay binamagatan letting God, letting go, keeping the faith. Yeah. Hanggang saan ka dadalhin ng iyong pananampalataya? Hanggang saan ka kakapit sa Panginoon kapag nababalot ka sa kadiliman at tila hindi malinaw ang landas? At ano ang kaya mong isuko upang mas lubos na magtiwala sa Kanya? Minsan, ang pananampalataya ay hindi tungkol sa pagkakaroon ng lahat ng sagot. Ito ay tungkol sa pagpiling magtiwala. Kahit hindi mo pa nakikita ang kabuuan ng plano ng Diyos. Samahan natin ang ating mga panauhin sa kanilang pagninilay tungkol sa buhay, pananampalataya at mga maliliit na milagro ng Diyos na nakikita lamang ng isang taong may pananampalataya. Dito lamang sa Usapang Bukasyon ACI Episode 93, Letting God, Letting Go, Keeping the Faith. At ito na ang ating mga panauhin, Sister. Please introduce yourself. Shout out na rin po. Ayan, kumpleto tayo. Okay, very good. Welcome. 3 empowered women. As in, yes, in their own right. We will know why mamaya. Okay, si Christine and si Jessa. Who will be first, Sister? Opo, si Ate Chris Diaz na lang po. Ate Chris po, please introduce yourself. Hello po. Audible na po, Sister? Yes. Loud and clear. Good afternoon po, Sister Net and Sister Martha, and to my co-guest po, si Ma'am Jessa, Ma'am Christine, and to all those who are listening po sa programang Usapang Bukasyon. Magandang hapon po. Ako po si Christian Diaz. Isa pa akong member ng ACI family sa Daraga, Albay. So ang apod po sa aming grupo ay Tulaynin Paglaom. So I'm a lay collaborator as well as isa rin po akong ACI associate. So maraming salamat po for inviting me, Sister Net and Sister Martha. Shout out din po sa mga co-ACI Tulaynin Paglaom lay collaborators po ng Daraga.
Opo. Ano po ang mission ng isang ACI associate saka ACI family? So yung ACI Associate po and ACI Family are lay collaborators. So together with the ACI sister, we draw our mission through the Eucharist. So yun po yung aming strength through our daily Eucharistic adoration and syempre yung pag-attend po natin ng Holy Mass, and from there dun po tayo humuhugot ng ating lakas para magawa natin yung mga mission. Iba-iba pong mission to, and we help the sister as well. Mm-mm. So parang we embrace the same spirituality, the Yes same mission, Eucharistic reparative mission, but as lay. Yon. Yes Kaya po. tayo, we walking together. Yan. Yan po ang mga ACI family, and then si Ate Chris po ay ang regional, bagong halal na regional. Anong tawag si Ate Chris? Ano nga tawag siya? Regional something. Regional coordinator po ng ACI Family So, ng sa buong Bicol. Pilipinas. Oo. Po. Representing Bicol Apo, region. apo. Ayan. Thank you, Thank you Chris. po. Sige po. Thank you po. Alright. At ang ating dalawang empowered ladies din. Ang unang umuo sa ating na maging guest sa episode na to, na ang tagal na nating gustong maging kasama, at finally here we are. Ma'am Christine? Hi, Sister Net. Good afternoon. Hi, Sister Martha. Hi din po kay Jessa and kay Ma'am Chris na co-guest ko. So, good afternoon. Shout out po sa Gabos ng Nagadarang Magmanyan. So, I am Christine. I am a working mom of two. So, I'm also a government employee. Oo. Bawal ba sabihin yung institution? Hindi pwede? Pag hindi pwede, okay lang. Isang malaking Okay. government institution, paano ba? Malaking tulong sa buong region ng Albay, itong institution ni Ma'am Christine. Alright. And then, of course, shout out sa dalawang kids, no? And then si Chris din, shout out of course sa kanyang dearest mother. Di ba? Sana man makinig, manood. Mag-ano na lang. Kahit hindi ngayon, kasi baka nagpapahinga, pero ipapanood mo kasi shout out natin si Mother Dear. Alright, thank you. Empowered woman din yun. And then our Jessa, the youngest. Hello everyone, good afternoon po. Hello Sister Net and Sister Martha. Sorry, I was having second thoughts po na mag-yes for this interview, pero praise God na inalaw niya naman po na ma-push ko po itong interview with of course our co-guest Ma'am Tin and Miss Christian. Yeah. So I am Jessa Beler po. Government employee din, actually office mate po ni Ma'am Tin Sazon, and I am also a lector po sa St. John the Baptist Parish, Tabaco City, and a member of Singles for Christ Albay po. Yeah. Shout out po sa lahat ng nakikinig po ng DCGB at this moment. Especially sa family mo at mga ka-org mo. Family, yes po, sa Parang, di ba parang family president po ka? sa MLC and sa coordinator po, parang yung head po ng Ministry of Lectors and Commentators. Ayun, ng Tabaco. Yes po. Di ba maraming parokya sa Tabaco? In particular, Tabaco po, St. St. John. John. St. John, yung siya yung parang main. Apo, nasa St. John po kami. Oo. Apo, yes po. Sa Vicarage, siya po yung parang head na. O, shout out Yes, mo si sister. parish priest mo. Hello, Father Ed. Sana nagdadamog ka. Hindi ko lang parang magdadamog si Father sa online or sa radyo. Father Ed. Alright. Shout out po. Father Ed, Oo. Ramin po. Chris, shout out mo rin natin ang ating parish priest. Si Father Father Shal. Father Father Shal. Shal. Ipapanood Ayaw na- po. Nakikinig din siya Oo. at nanonood. Ipapanood Yan po natin sa sa Daraga kanya. Parish. Opo. Ayan. Sige. So we are ready. We now proceed. Fast talk muna tayo. Alright? So what comes to your mind with the following? First muna, letting go. One word or one phrase lang po. When you say letting go, ano kaagad yun? Pwedeng feeling or kahit anong image or whatever. Kahit sinong mauna, okay na. Detaching, Sister. Detachment. Okay, detachment. Thank you. Chris?
Surrender. Surrender, wow. Detachment, surrender, beautiful words. Jessa? Actually, same po kay Miss Kristen. Kasi yung word ko po is parang lifting up. Lifting, Parang lifting up. kumawala to be free pa. Oo. Ang galing. Basta, sige, sige. Alright. And then, letting God. Yan po yung surrender sa akin. Surrender. Alright. Letting Sa akin God. naman po, trusting God's plan. Trusting. Surrendering, trusting God's plan. Jessa? Bahala na po si Lord. Bahala na si Lord. Ang gaganda. Trusting God's plan. Questions nyo pala, sagot nyo pa lang, parang pumasok na ako sa tema. Ang galing. And then lastly, keeping the faith. Ayun, sa akin po ay sorry, sige po. Ikaw na po. Keeping the faith. Okay, sige po. Ako po ay parang persevering in hope. Persevering Parang in hope. Thank you. Ma'am Christine? Ako po, moving on despite of uncertainty. Moving on. Moving on. Miss Jessa? For me naman po, para sa mga Gen Z, fighting. Fighting. Alright. Sa ating mga Fighting. manonood, ano naman kaya yung meaning nyo sa letting go, letting God, tsaka Go, letting keeping the God. faith? Sana po sumagot kayo. One word lang po. Or feeling. Kung sabihin na lang nating, anong pakiramdam? Kung feeling yon, feeling, gawin natin anong feeling ng isang nagle-let go? Pakiramdaman nyo daw ngayon. Feeling ng isang nagle-let go, and then alam mo yung sagot mo yun, may surrender, may detachment. Yon. So, anong feeling ng isang nag-let go? Anyone? For me po, siguro magaan. Magaan. Alright? Magaan sa feel. Chris? Especially po kung ang nile-let go po is parang baggage or negative feeling. Mm. So, parang mas magaan po So, siya. kung negative of burden, Pero kung casting tao po yung parang nile-let go, depende. pag tao, pag medyo significant figure, anong Significant. feeling? Siyempre, parang mahirap, pero parang kailangan. Mahirap pero kailangan. Alright? Siguro letting go naman po, doesn't mean naman na forgetting that someone. Pero parang i-let go mo lang yung presence niya. Mm-mm. Parang gano'n. I remember the boy but I don't Okay. remember the feeling anymore. Biglang pumasok sa akin yun. Sige po. Chris, ano feeling na nag-let go? Masakit. Yeah, masakit. Pero, yung una kasi si Sariba, masakit, pero may ginhawa after. Parang ganun. Parang, ayan. Parang katulad sabi mo, magaan sa pakiram. Oo. Pero nauna yung sakit. Oo. Masakit after dyan, relieving. Parang may Opo. relief, parang ganon. So, it's worth it din naman, yung pain na yon. Si Ma'am Christine, Sa akin po, parang there's a hope. Hoping. hope. Pag-asa. Yeah. Alright. Let go, pero may hope. Ano naman kaya ang naiisip na ating mga viewers? Ano kayang pakiramdam ng isang nag-let go, nag-detach? Alright. Next naman ay letting God. Anong pakiramdam nun? Kay Ma'am Christine yata, ibig sabihin ng let go, letting God niya is surrender, no? Yan. Sige daw po. Anong pakiramdam na bahala na si Lord, letting God? Sino mauna? Miss Jessa. Nakamute ka, dear. Nakamute ka po. Sorry. Alright. Sorry po. Sa akin po yung bahala na si Lord, di ba po, yung letting God. Parang yung feeling is stronger. Na Stronger. parang despite kung ano naman yung dumaan, parang kakayanin naman po. Yeah. Stronger. So, parang nagkaroon ng gaining strength. O, ganon. Thank Yes, you. po. Whoever. Sa akin po, parang courage. May certain courage. feeling of, kaya ko to. Parang Oo. ganun. Oo, parang gaining strength na pag letting Oo. God, parang nandoon yung parang may lakas, may pwersa na inner strength, ganon. Parang ganung klase. Alright, thank you, Ma'am Christine. Actually po, we have the same, naisip, courage. Yung parang mas na-fueled up Oo. yung persona ko, yung pagkatao.
Oo. So yung pag-let God pala, letting God is like a fuel. Parang kung ano man yung emptiness doon, kung ano man yung hollowness doon sa pagtanggal, sa pag-let go, may panibagong grasya, may panibagong fuel, ano yan? Yun nga, yung empty tank na napunuan dahil hinayaan natin si God na siya na, bahala na siya. Alright? So, keeping the faith, anong pakiramdam? Katulad kay St. Paul, I kept the faith. Anong pakiramdam nun? Na at the end, you emerge keeping the faith. Parang Siguro victorious. sa akin, Sige. sige po, Miss Christian. Parang, yes. Parang victory. Feeling Victory. of, Yeah. ganun. Yeah. After all, no, all the stages na dinaanan, and then, feeling of victory. All right, victorious. Thank you. Miss Jessa? Yun. Same, actually, yung sinasabi din ni Miss Christian, since nga parang fighting, then parang success. Success. After just by keeping the faith, parang lahat naman nagiging successful according to God's will. Amen. Sige. Thank you, Ma'am Christine. Renewed. Yeah. After brokenness with God, feeling renewed. Parang tapos na tayo, parang lahat na sinagot ninyo. Ang ganda-ganda ng feeling. Sister Martha has a question. Opo. Who is the God journeying with your family through the years? Descriptions of God po. Yeah, ganda to kasi mga kwento na to. Kwento ng buhay. Skeleton yun kanina, ngayon lagyan natin ng muscles, lahat. Lagyan natin kung ano mga kulang. Sige po. Sino? Kahit ano lang, briefly lang po. Anong description of God? Who journeyed through you? Who is journeying with you? Until now siguro, it's the same God. The same faithful God. Sino mauna? Go na tayo. Miss Giselle? Ako naman na po. Yes. For me po, actually, nabanggit na ni Sister, ang description ko sa Diyos na naglalakbay kasama ko and ng pamilya ko is a faithful God. Yeah. A very faithful God Yeah. na despite na nagiging unfaithful ako sa faith, sa kung anong bagay, pero still, the Lord is very faithful. So, all through those years, ano man po yung mga pinagdaanan and pinagdadaanan, still God is very faithful na talagang walang kupas yung kanyang faithfulness, yung kanyang mercy, and yung kanyang pagmamahal. Especially sa akin na even at my lowest or yung times na nagiging unfaithful ako, dun siya mas lalong nagiging faithful sa akin and sa family ko. Amen. Thank you. Go na agad. Ako po. Yes. Para sa akin, si God is a hopeful God. Hopeful. Kasi parang he never promised to have an easy life dito or maraming burdens. However, yung na-feel ko po with our journey as a family especially is that dun po sa lowest points kung saan very heavy na yung burden, hindi lang niya po ako, di lang niya kinary yung burden po. However, he even carried me. Yeah. So parang there's the hope even after all those struggles and challenges. There's always the light po at the end. Yeah. So a God who is faithful, who constantly gives us hope no matter what. Thank you, Chris. Ayan, sa akin naman po, yung God who journeyed with us, with my family of course. Katulad po nung nasabi kanina ni Ma'am Jessa, sa faithful companion all throughout this year. And then, a God who provides and syempre a healers dahil po sa sobrang mga woundedness na pinagdaanan sa family. So, ganun po. So a God who is faithful, a God who provides, and a God who is a healer. Yan. Ang ganda naman. Kayo po, ano po ang Diyos na nakikilakbay with you? Yan. Alright, next. Ayan, ako na.
As a child, during your growing up years, did you experience letting go na nagpaubaya? Kanino at bakit? Actual na nagpaubaya in your growing up years. Pwedeng sa kaklase. Binigay mo na rin yung candy mo kasi gutom siya. Mga ganong little things lang na hindi pa ninyo masyado naintindihan. And then, ay, oo, there was a time na nagpaubaya ako. Sige daw, share ng konti. Briefly lang din po. Go na tayo. Sige po, mauna Sige. na ako. Sister. Alright, good. Ayan, so ang naalala ko si Sir nung childhood pa, gusto ko kasi mag-aral no ng piano, mag-aral ng voice lesson. Tapos nakikita ko lang siya, pero feeling ko pang mayaman yun. So since quite financially hindi kami able para doon, alam ko kasi mahal yun. Pero yung kapatid ko, pinag-aral ng music. So, sa violin, pero yung kuya ko yun, so hindi daw pwedeng lahat kami mag-aaral. Parang isa lang yung po pwede. So, syempre, kuya ko siya, kaya nagpaubaya ako. So, yun yung kuya ko yung nag-aaral ng music. Wow, oo. Pero nasa banda yung kuya mo ngayon, no? Lahat ng pamilya, halos lahat, ay musikero, musikera. Ayan. And they also play instruments. Ayan. So, kahit walang training, pwede pala mag-serve kay God through Yes, music. po, sister. Wow. Pero anong feeling nun? How old were you then? Siyempre, sister, nung bata pa ako, parang hindi ko maintindihan. Sabi ko, Oh. bakit si kuya pwede ako hindi? Pero later on, naintindihan ko na hindi naman talaga pwede, sister. Kasi nga, siyempre, mahal po yung pag-aaral. So, yun pa lang dun sa kuya ko, nag-aaral siya ng saxophone, nag-aaral ng violin. So, medyo mahal po talaga yun. Kaya, okay na lang po. Natanggap ko naman po, sister. Tsaka kumakanta-kanta na lang din po ako sa bahay. Parang nagko-concert ako ng sarili ko. Kanta-kanta na Ayun. lang kahit walang formal lesson. Ganun ka Yes, talaga. sister. Thank you po. Sige po, sino susunod? Ako, sister, Yes. wala akong vivid na naalala tungkol dyan. Kasi I only have one brother na 1 year younger lang. Mm-mm. So, bali kung ano yung laruan ko, meron din siya. So, hindi kami masyado nag-aaway. So, wala akong memory nang nagpaubaya ako sa kanya ng toy or ng food. Kasi parang laging dapat dalawa para hindi mag-away. Parang Oo. ganun. So, i-relate ko na lang siya, sister, nung nagka-family ako na nagpaubaya ako. Kasi nung nagbubuntis ako, sister, very difficult yung pregnancy. So, I love working. However, since mahirap yung condition ko, so I had to quit my job. So, parang nagpaubaya ako na hindi na ako magtatrabaho para maging safe yung pregnancy ko all throughout hanggang po makapanganak ako. So, yun po. Parang yun yung na-relate ko na lang siya sa ganun. So, anong feeling nun? Kasi Masakit. Parang at first, parang pwede sana hindi. Pwede bang hindi? Pero, dahil na yun nandun yung it mas parang beneficial yung maging result. So, tinanggap ko po na magpaubaya. To quit my job. Ilang taon ka rin po, ma'am, na tumigil sa pagtatrabaho? I was married kasi sister at the age of 22. So, I stopped about a year. Then, after that po, trabaho po ako ulit. Mas mahirap pala maging housewife. So, 1 year ka naging plain housewife talaga? For a year? Oo. Tapos mahirap pala. Challenging din talaga, no? Yeah, oo. Sige, thank you po, Ma'am Christine. Alright. And then, pero you also found like fulfillment din sa 1 year na yon na tumigil ka. You made sense din. Yes po. Actually, parang ganito pala yung parang natuto ako, sister, na ganito pala maging housewife. So, ibang klaseng siya, work environment talaga, or parang task na parang endless compared to the 8 to 5 usual job. Parang ganun. So, and iba yung fulfillment at the end of that. Yeah. Yung na parang rewarding. Kahit mahirap, kahit parang non-stop, pero very rewarding.
Ganda yun. Mahirap pero rewarding. Gano'n yun. Pagiging nanay, full-time nanay at asawa. Yan. Beautiful. Thank you. Ma'am Jessa? Yes po. Sa akin po, parang same kay Ma'am Tin. Sa family, parang growing up or yung childhood, parang wala din po akong naalalang nagpaubaya ako kasi I am the youngest po sa 7 na magkakapatid. So, baka ang magiging thinking, pag bunso, laging, sa kanya yan, sa kanya. Pero hindi naman po ganun. Pero parang wala din akong naaalala na nagpaubaya ako sa mga kapatid ko growing up. Pero, siguro para lang din may ma-share about sa pagpapaubaya. Yung mga simple things lang siguro po, sister, na when it comes to work, na may mga choices parang in between ka na hindi ka makapag-decide. So parang may nalalet go kang choice or other option. Parang let go and let God talaga kung ano yung maging outcome ng aking decision or action. Or siguro another lang din, para may story din. Etong nag-work na po ako ngayon, syempre mayroon akong hawak na sa church, parang group ministry. So parang actually before, nagkakaroon pa ako ng part-time na mag-teach sa isang private school dito sa Tabaco. So nung point na naging coordinator na po ako ng ministry, parang nag-stop muna po ako dun sa pag-teach. Though after ilang months, nagko-contact pa sa akin yung school kung pwede daw kahit ilang loads lang yung kunin ko. Pero sabi ko, parang hindi ako makakapag-focus din or parang wala na akong pahinga if ever. Kung mag-teach pa ako, then weekends kung may mga activities sa church, then yung whole week na nag-o-office na po. So parang sabi ko, hindi ko pa po talaga yun kayang mag-work na magdagdag ng part-time. So sabi ko, inilet go ko muna po talaga yung pag-teach na part-time. Though sabi ko naman dun sa nag-contact sa akin, after po ng term ko as coordinator sa church, baka po bumalik ako sa pag-teach. Pero baka po after 2 years pa. So parang tumawa na lang din siya kasi parang medyo matagal pa pala yung antayan. Pero yun po, parang yun lang yung parang naalala kong recent or na nag-let go ako when it comes to choices or mga options sa buhay. And then yung feeling? Anong pakiramdam? Na Feeling, actually mahirap din kasi pag nasa crossroads po baga na hindi mo din alam kung ano yung magiging consequence ng decision or ng actions na pipiliin mo, parang very magwawonder ka kung tama ba to, andun yung mga doubts, yung fear, yung yung worry kung saan ba ako pupuntahan ng decision kong to. Pero pag nakikita ko naman na parang okay naman yung nagiging journey after nung decision na yon, parang mapapaisip na lang po na it was a good decision naman or action. And talagang laging pinag-pray ko na lang po lahat para kung ano yung plano ni Lord, yun yung mangibabaw po sa akin. yeah. It was worth it. Sister? Continue Yeah, po. maybe one question. Opo. How is God's presence palpably felt in your life? Please share with us an experience that God was really alive and present in your life. Yeah. Kasi mahirap magtiwala, mag-letting God kung hindi man natin siya kilala at wala namang karanasan talaga. Yung na ma-assure tayo, na ma-secure tayo na it's worth letting God. So, would you like to share with us your experience of God? Sige po, sister, ako na mauna. Yes. Ayan. So, yung isa pong very vivid sa akin na incident sa life ko where I really felt na talagang I let God. Yung one time po, siguro I was already in my fifth year sa teaching kasi dati po akong teacher sa Santa Rosa with the Dominicans. So December noon, I didn't know that there was a storm pala, may bagyo. So I was invited to maging ninang sa binyag ng anak ng kaibigan ko sa Mindoro. So we travel by pong tawag doon? Roro ba yun, sister? Yung maliit na barko. But there was a storm. Hindi ko talaga alam, as in sobrang
tulog ako. Naalala ko parati yung story Jesus. ng mga apostles, diba? And then suddenly, we were awakened ng mga crew na parang sobrang natataranta. Yung po pala ay, yung barko ay, sabi nung hindi ko po alam kung sino yung nag-a-assist doon na kailangan kumuha na ng yung life vest. Oo. I was so nervous kasi hindi talaga takot talaga ako sa mag-travel by water by sea. Kaya lang talagang I don't have a choice dahil kinuha nga akong ninang nung best friend ko at the time. So we travel, but yung mama nung bibinyagan kasama ko, pero she's from Mindoro, but she was the first one na nagpanic. So sabi ko, saan kaya huhugot ng strength to? Ako, first time ko po, sister, magroro. So sabi ko, no, we have to let God talaga. Lord, bahala ka na. But alam mo yung feeling po na you're in between life and death. Kasi alam mo na, you don't know if magsusurvive. And then, we were not able to get the life vest kasi kulang naman para sa lahat. And then, when I look at my right side, nakita ko yung mama, a mother who was holding two of her kids na sila lang nagta-travel, tapos ginano na niya, and then they prayed together. So parang sabi ko, parang itong nasa Titanic, parang yung isip ko, si Marila, napa-flashback ng lahat. But then, sabi ko, Lord, I let go, and then I prayed a lot. But that time, I can still send messages. So I send messages to my family that I'm here, traveling, may bagyo, just whatever happens, kung hindi na ako makabalik. Parang nagbili na po ako. And then I also texted my co-teachers na nag-travel kami, bahala na, hindi makabalik, ganito po. Yung pera, kasi that time I was the faculty president, yung may fund kami, yun pa yung inaalala ko. So sabi ko, yung fund, just in case, nandyan kasi magki-Christmas party nun kung babalik kami, magki-Christmas party na sabi ko, nandyan lang sa drawer ko. So marami po akong binilin kasi I didn't know, pero I was really very nervous. Pero at the same time, I was holding on sa rosary ko, tapos nagpray, and then I asked my friend na, you pray with me, and then siya talagang na siya, kumbaga nag-hysterical na siya kasi yung mga anak daw niya. Sabi ko, Lord, ako naman single, pero yung family ko, syempre, ayoko naman po, Lord, na ngayon, ayoko mamatay na malunod, please save us. So, nagdasal ako ng nagdasal, and then, all of a sudden talagang nagkalma talaga yung dagat. Sabi ko, Lord, thank you. Parang feeling ko po kasama ako doon sa mga 12 apostles na nag-doubt that Jesus can calm the storm. So yun po yung parang isang very vivid sa akin yung miracle ni God. Yeah, that He is alive and He hears the cry of the poor. Grabe, takot. Oo, naranasan ko rin yan, yung nasa Bohol ako, tapos Cebu, fast craft naman yun. Parang ganun na feeling. Pero talaga, thank you, Lord. Amen. Sige, next story. Ma'am Christine. Sige, ako nag-sister. Actually, since nasa military family po ako, sister, so most of the time, wala po yung husband ko. So, ako lang po sa kayong mga bata. Yeah. And then, we would pray at night all together. Kasama po yung husband ko na dati po, wala pang video call, so phone call lang. We would always do that po. Tapos, pinag-pray namin na sana makauwi na si daddy, yung mga ganun, sana dito na ma-assign. So, kahit po mga bata pa yung mga anak ko, yun po yung parang lagi kami may hope na ma-assign na dito ulit si daddy. So, yan laman, constant na laman ng prayers namin. Tsaka, of course po, yung magiging healthy and safe ang family po. So, yun po yung prayers namin every night. As a family. So, kahit po malayo na si husband, sabay-sabay po pa rin po kami nakapag-pray. So, yung miracle po na na-feel namin na He's really a present God is, hindi po instantly na, dahil lagi kaming faithful sa ganong prayer, ay binigay sa amin yung agad na dito na na-assign.
Kumbaga, siguro a year or parang 2 to 3 years. So, na-assign po dito ulit. So, parang answered prayer sa atin. So, syempre po, very happy kami na may mga kids po na makakasama po namin ulit si Daddy nila. So, yun po yung para sa akin yun po kasi parang at that time, yung deepest desire ng heart namin na mabuo po kami as a family. So, yun po. Yun po. Yeah, beautiful. Yeah, to be married to a military man is really a challenge, no? Kaya grabe yung term mo na hope. Kasi everyday you have hoping na makabalik na safe and sound at healthy. Grabing trust sa kagurangnan. And then the children, yun ang maganda doon is yung mga kids, alam na nila na may Diyos dahil lagi mo silang sinasama. Yung ganon. Ang gandang formation yun sa mga bata na sinasanay na magdasal at umasa sa Diyos. Yun. Thank you, Miss Jessa. For me naman, sister, since growing up, lumaki din po ako sa family na talagang mga taong simbahan. May tita akong missionary, katikista, Eucharistically minister. So parang pinalaki po kami na lagi din mag-grocery. As in, nung bata kami, pag 6 p.m. na, pag dapat magpipray na, magpipinsan, dapat nakaganito lagi ang mga kamay. As in, even kung pwedeng nakatuto ka sa image talaga ni Jesus, yung parang huwag kang lilingon-lingon kasi kung hindi, baka may kurot. So, may ganong pagpapalaki sa amin yung mga tita. So, parang namulat kami na talagang may Diyos. Though, nung bata, parang ang thinking ko noon, kailangan ko lang gawin kasi sumusunod ako sa mga sinasabi ng mga tatanda. Hanggang sa lumaki na din akong sa simbahan, like yung nag-o-offer mo na ng mga kandila sa misa. Parang enjoy ko pa yun kasi ganito pala yung mag-o-offer, nag-aagawan pa kami mag-dipinsan kung sino yung mag-offer ng kandila during mass sa offertory. Hanggang sa pinasok kami ng mga lector, yung mag-serve na po sa church. Nag-umpisa ako sa barangay. Doon parang sa pagsimba, though yung thinking ko before, parang naobliga lang ako kasi yun yung sinasabi na magsimba dapat ng linggo. Parang naging way of life na siya nung medyo tumatanda na. And doon, parang from talagang maraming pinagdaanan, talagang nakikita ko na, parang na-realize ko na lang na andun pala talaga si Lord. Na parang hindi ko naman laging iniisip, pero pag nalagpasan na yung mga parang mga problema sa family or kung saan man, nare-realize ka na buhay pala talaga ang Diyos. Then, hanggang sa nagkaroon ako ng sariling isip na parang yung pag-serve, hindi na yung dahil pinupush ako ng family, ng mga tita at tito, parang personal ko ng desisyon na pag hindi ako nakapag-serve, parang matamlay, pag hindi nakapagsimba, parang kulang. Yeah. So, may point na sinasabi sa amin na, di ba, pag may faith ka or malapit ka kay Lord, hindi ibig sabihin na libre ka na sa mga problema, mga challenges. So, parang ang faith doesn't mean na may magiging madali na ang buhay. Pero, kabaliktaran, mas lalong, minsan mas lalong tinatest ni Lord yung faith na meron na ako. Kaya, though, nawala po yung papa ko, 3 years old ako, so parang hindi ko siya na-feel na yung namatayan, kasi medyo bata pa, wala din na po akong memory na alala sa kanya. Pero, lumalaki na yung medyo after na ng college, nakikita ko na yung mama ko na parang nagkakaroon ako ng, syempre darating din yung point. So, hanggang sa dumating nga yung time na yon, parang, doon ako nagtanong na, parang, simula bata, nasa simbahan naman na ako. Pero nung nagdasal ako na, maging okay yung mama ko, iba yung binigay ni Lord. Yung labi yung hope ko na makaka-recover siya. Pero, iba yung nag-isa. Sagot niya. Pero yun nga, turo sa amin sa simbahan, wala ka ng problema. Pero, yung strength na ibibigay niya sa pagharap ng mga problems na yun,
ibibigay niya naman. So, during those moments na nasa ICU kami, na parang lagi lang nagpe-pray na sana wag muna. Kasi as the youngest, parang at the age of 30 man, makukonsider ko na yung sarili kong ulila. Kasi both parents na yung wala. Parang ang hirap din na isipin na yung parang yung tinatawag kong home, kasi yung mama ko yung home ko, Yeah. yun parang nawala. So, namatay yung mama ko last year po, na 2025 actually. Sorry. Nag-birthday siyang January, then February siya namatay. Pero during those moments, mas na-feel ko din talaga yung presence ni Lord. Though, hindi nawala yung mga tanong, yung doubt. Pero alam ko na hindi niya naman kami pinabayaan. And yung rason kung bakit yun ang nangyari, kasi alam ko, mas ikakabuti yun ng mama ko and namin ng family ko. So, parang mas na-feel ko yung presence ni Lord during sa mga moment na grabe yung problema, Yeah. grabe yung challenges, Yeah. na pag nalagpasan na yun, parang babalik na lang ako doon na na-realize na nakaya naman pala. So, hindi yun dahil malakas ako, dahil yun sa grasya ng Diyos. Yeah. Amen. Yan, isa yan sa pinakamasakit, no, ang mawalan ng nanay. I lost my mom 6 years ago. Masakit pa rin until now. Yan. Pero yun, ang people who are close to God are not exempted from pain, pero ang grasya doon is the Lord strengthens us. And then yung home na sinasabi mo, gustong palalimin ni God kung ano talaga yung home, ang totoong home siya, kasi siya lang yung hindi nawawala. Yan, even our loved ones, pwedeng mawala, lahat mawala, siya lang yung hindi. Yun, kaya yun yung gusto kong ipaano sa atin ni God, na ako ang totoong ako ang home, yung Sacred Heart. Yun lang po. Sister, time check. Thank you, sister. Time check is 1:45. Thank you po. Ang oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Ginebra San Miguel. Tatak ng tapang. Tatak Ginebra. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbib sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang
ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Welcome back sa ating programa as Usapang Bokasyon ICI, episode 93, Letting God, Letting Go, Keeping the Faith. Ma-shoutout muna po ako. Shoutout kay Lan Oraa, Delia, Nets Belmonte, at kay John Del Aquarius. Thank you po sa inyong mga comments po. And then, I think si Miss Jessa na-mention niya na yung most difficult moment na kanyang buhay. Pero si Ma'am Christine, tsaka si Ma'am Chris, if in case gusto niyo pong sagutin to briefly, and then how did you face it, and then how was it like, what was the dominant feeling, and then how was God present? Yan. Sige po, briefly. Thank you. Ako na lang, sister. Yes po. In 2024 po kasi, that was the year na na-diagnose yung husband ko ng multiple myeloma. So, it's a rare blood cancer. Yeah. Yun po yung naging pinaka-difficult moment para sa amin. So, yun nga po. By also that year, natupad po yung prayer namin na ang sign na po ulit dito. However, na-struck po kami ng news na yun na he was diagnosed with that kind of cancer. So, yun po. Parang doon na po ako sa part ng letting go and letting God. In August po kasi, in 2024, nahirapan na po sa huli na very sudden lang po. Walang earlier symptoms. So, nagpa-hospital po kami, then na-ICU po siya. So, during the 23 hours of his life, na nasa ICU siya, actually, hindi lahat po yung 23 hours na sa ICU siya, parang 6 to 8 hours lang po. Then, nung nasa ICU siya, parang lahat parang nag-depend siya sa tubo, sa mechanical devices. Parang ang hirap tingnan na for the 23 years na nasa military service siya, parang hindi siya ganun nahirapan. Pero yung itong 23 hours ng buhay niya, na parang hirap na hirap siya. So, yung let it go, sister, was that happened with nag-cardiac arrest po siya, the first time. So, yung first po na nag-arrest siya, sabi ko, CPR, i-revive po. Kasi syempre, I was hoping. Then, lumipas po yung first 3 minutes, parang dun po medyo nawalan ako ng hope. Then, finally, after the 10th shot na revive, so, after that po, parang nag-iisip na ako, nagpe-pray na ako na parang I'm leaving po kasi dun sa letting go na the second time na mag-arrest po ulit, mag-DNR na po ako. So, and it did happen po. Actually, inantay niya lang po ako na nakausapin ko siya, then for that last minute po. Then, after po no, nasabi ko kaya na namin ng mga bata, hindi naman ako papabayaan ng doctor ko, then he had the second arrest. So,
during the second arrest po, bumalik ulit yung mga doktor, pero I refused na po. Sabi ko parang it was so hard na to see him. Yung parang dating napaka-snappy, napaka-proper, tapos nakikita ko parang lifeless na. Parang parang unbearable po siya. Hindi ko ma-describe yung feeling. So sabi ko po at that point na hindi na, parang tama na, parang lumaban naman siya pa. Lumaban na siya. Kasi for the 8 months lang po kasi yung total journey po namin with his character. So, after that po, yung naging prayer ko na lang, sabi ko sa brother ko, tama naman ba yung pag-let go ko, hindi pa selfish yun, na parang hindi ko na sa pinaglaban pa. So, sabi naman po ng brother ko, parang hindi na rin, kasi parang yun na rin yung the best para sa kanya, sa husband ko by that time. So, yun po, parang nag-surrender po ako dun. Sinurrender ko sa husband ko, and even myself, and my family, my kids. Sabi ko, I surrender to that. Then, parang at that point po, yun yung pinaka-longest 23 hours ng buhay namin na nag-test po both ng faith ko at saka ng love ko para sa husband ko. So, yun po. Yun po yung pinaka-mahirap na decision na nagawa ko sa buhay ko until yung pag-decide po na hindi na po magpapalitan. Yeah. Yung DNR, do not resuscitate. You were moved with so much love for him kasi alam mo he suffered a lot already. Grabe yung pagmamahal. Kaya not even thinking about yourself na lang kasi it's for the husband, it's for the beloved. Ay naku, oo, ganun. Kasi yun, nag-DNR din kami sa mama ko nung time na yun na we have to let go yun and let God yun. Thank you po, Ate Chris. Ayan. So, ako naman po ang the story of letting go. So, meron din pong connection sa death of a loved one kasi di ba yun yung isa talaga sa pinakamasakit na sitwasyon na parang ang hirap tanggapin. But in my case po kasi yung death ng father ko nangyari, I was in my early years of formation as a religious. So yung mga hindi po nakakaalam, I was part of the ACI sisters. So alam po yun ni Sister Net. And that time I was a young novice. So when my father died, meron po kaming hindi kasi maganda yung relationship ko sa father ko. Because my father was very strict. Sobrang stricto niya. We grew up na malayo yung loob ko sa papa ko. Pero I didn't know na problema yon. Kasi wala naman akong alam sa relationship problem that time. Na dadating pala yung oras na magkakaroon ako ng struggle in my inner self. Kasi yung childhood woundedness ko with my relationship sa father ko, hindi ko na-settle. I was that time supposedly going home para magbakasyon. Pero prior to my vacation, namatay na ang papa ko. It was a sudden death, but it was a beautiful death. Masasabi ko na kahit hindi kami sobrang close ng papa ko, may sobrang detached po talaga. Gawa ng may mga inner pain po talaga ako sa papa ko kasi sobrang stricto nga niya. But he was already serving the church as a lay minister. Kumbaga, yung nagsisimula pa lang siya sa buhay conversion niya because my father was talagang palainom, sobrang kain. That's why ayoko nung ganon as a father, yung mga early stage niya as a father. Pero nung pumasok na ako sa religious life, yun naman yung conversion ng papa ko. Because of my mother's prayer. Kasi yung mama ko, hindi talaga siya nag-stop ng magdasal para yung papa ko magbago. Tapos, talagang it was true enough na yung papa ko na-recruit sa lay minister. So, sobra namang payo siya sa pagdadasal. Parang nahigitan pa niya yung mama ko. Kasi he's always reading the Bible, he's always celebrating. Basta mahilig din siya magtugtog ng mga praise song. So, naririnig ko na lang yun. Pero I don't have an actual presence
dun sa conversion period niya kasi I was already in the convent. So yung nalalaman ko lang through the story of my sisters. So nung namatay siya, parang hindi na-settle. So mayroong issue with me and I carried out that on the next stage of my formation, kaya nagkaroon ako ng depression. So that time nagkaroon ako ng depression and since very open naman po ako as a person, ayoko kasi nang sinasarili yung problema. So I have to open it up sa aking formator. Nag-undergo ako ng psychospiritual counseling and by the time I was young, 22 ata ako noon, 22. So hindi ko pa masyadong naintindihan, basta ang alam ko lang, nagsasuffer ako. I was so engrossed with my own woundedness that I have to be brought to the Good Shepherd in Tagaytay. And I remember Sister Net was with me the time. I think she was just, I don't know, junior. sister kung junior. Junior din. Sabi ko nga, bakit ako pinasama dito? Yeah, I was also young then. Naintindihan. So, hindi ko siya masyado pinapansin. Nakapokus ako doon sa pain ko. But that was one of the parang pinaka magandang nangyari sa buhay ko. Though it was very painful kasi I have to undergo that counseling for 2 months that I was secluded. Pero doon natanggal lahat ng mga galit ko sa papa ko. Doon natanggal lahat ng mga hang-ups ko sa buhay. Lahat ng mga hindi ko naiintindihan sa sarili ko, sa self ko. It was process then. Then iyak lang ako ng iyak kasi wala naman akong papang to tell pa na to reconcile, to say sorry with kasi namatay na siya. So yung process din of letting go na umalis ka doon sa painful past so that you can move on because you have a God who is a healer, God who is there to heal, to renew, to give new life. Doon ko po talaga unang na-experience yung grabing presence ni Lord in that difficult moment of my life. And I begin to appreciate it no unti-unti na ako nahihil. So I have to let go of the religious life in order for me to have reconciliation with my family and with everything and to become more healthy emotionally, spiritually. So malaking naging tulong po sa akin ng formation ko with the ACI sister. Had not na hindi ako dinala ni Lord, baka hanggang ngayon sinasuffer ko pa yun kung kailan matanda na ako. So I'm really grateful for that opportunity, for that moment in my life. Though sabihin natin that hindi ko na-pursue yung religious life, hindi ako natuloy. But then the Lord lead me to other mission. So ayun po, after that naman, nung lumabas ako, of course, hindi naman madali yung healing. It took me some time to feel na, hindi ka na madre. So you're already in the world and I have to detach little by little and I found myself, I was able to stand again and then find a job. So for 20 years, nagturo po ako sa teacher and it was very nourishing and dun ko nagamit yung na-experience ko, yun naman yung shinare ko sa mga estudyante ko. So I was in the campus ministry, so maraming kina-counsel na mga bata who had the same and even worse situation than mine. Yeah. Yun po, sister. Yeah, parang 2 years ahead ako kay Chris. And then I was 3rd year junior. Pinadala ako ng provincial. Samahan ko daw si Chris. So sama-sama ako dun parang yaya. Hindi ko yun makalimutan. Sige lang. Sabi ko, anong ginagawa ko dito? Tinanong pa ako, bakit ikaw ang pinadala? Sabi ko, ewan ko, basta ako pinadala. Sama-sama lang kami. Kaya, yun na yun. But thank you for that occasion din. Saan yun? Sa Tagaytay yun, no? We were in Tagaytay. Sister, That was in Tagaytay. With a Good Shepherd. Good Shepherd sa Tagaytay. Yan, naalala ko pa yung Sister Becky ba yun? Naging hermit yun? Oo, yun. Yun yung tanong sa akin. Bakit nga ikaw pinadala? Junior ka pa lang. Sabi ko, hindi ko pa alam. Pinadala lang po ako para samahan si Chris. Alright, so anyways, ang bilis ng oras. Pero bago tayo magtatapos, ano po ang final message ninyo to those who are in great difficulty, who are mourning, who are sick, or in the process of healing and recovery? Sayang po, masyadong maikli ang ang oras para sa ating 5. And it's a beautiful sharing po. So would you like to give your final message po? Ay, wait lang po. Pwedeng magsalita muna kayo kahit 1 line lang. Sige po.
for those who are mourning po, yes, we cry, but we hope. Parang there's always the light and the rainbow after the rainbow talaga, sister. So there's a greater plan always. Amen? Ako po siguro yung sinabi ko kanina na yung keep the faith, fighting lang. Kasi lahat naman po yan masusurvive natin syempre with the Lord. Lagi lang tayong mag-ask ng help kay God and just keep the faith and keep fighting. Amen? So naman po, may we all continue to believe that in every wound, it can become a testimony. And every tear can become a prayer, and every trial can become a path that leads you closer to the heart of Jesus. Amen. Formally, I would like to request in Jessa, kung may oras ka po, we can accompany you sa iyong discernment process to find your home in the Sacred Heart. Who knows? Hindi natin alam. Tingnan lang natin. Sige. Thank you po, Sister Martha. Okay, Yes po, sister. Thank you po. Salamat sa lahat ng sharing natin ngayon. It has been enriching. Salamat sa iyo. Salamat sa ating mga bisita ngayong hapon. Miss Christine Sazon, Miss Christian Diaz, at Miss Jessa Beller. At sa inyo, at ang inyong mga handmaids, Sister Martha, Sister Net, at regards pala kay Sister Jessie. Shout out sa kanya. And then, the two of us, Sister, salamat po at hanggang sa muli. See you next Friday. Thank you very much.